2 minutes. Ayan po mga kajologs, ano oh. Buko, tagparak. Tagparak, buko. Malinis na. Ayan. Bawang, garlic. Ayan po mga kajologs, ano oh. Buko, tagparak. Tagparak, buko. Galing po siyang sipukot. Sa may parting ano, Bigito. Ano, sa may barangay Bigito. Doon ko po yung nakuha. Kaso kanina hindi ko lang na-videohan. Nung binibili ko siya kasi umuulan kasi. Yan po. Napakuluan na siya. Sarap po niyan. Yan, ganyan ang pagkagawa niya, no. Yan. Yan si paring Emer natitira. Ano po, nililinis na. Yan. Inaalis na yung kinain. Dapat alisin. Dapat alisin yan. Kasi lasang ano yan eh. Lasang bulok na dahon. Oh, tingnan nyo naman oh. Harap lang kami ng Yokohama. Nagkaroon ng buko sa syudad. Yeah. Oh. Ayun si SM City. Ligaspe oh. Oh. Yan. Oh. Andito lang ang gumagawa ng buko. Sarap niyan. Napakasarap naman talaga. Oo. 1 kilo din. Ha? Lada. Gua may pinagala kong lada. Pwede. Nga 8 pidaso karo ini. Pwede. Ayan o. Malinis na. Ayan, malinis na po siya. Tapos pre sa ibang kawali. Gagayatin na yan, maliliit. Po siya ng suka. Ayan o. Mawala yung langsa niya. Mas masarap din kasi pag ganyan, no? Gaganyan-ganyan nila po. Sobrang professional po ang nagluluto niyan, si Paring Emer. Napakagaling po niya magluto, yan, no? Professional sa ano? Yan. Napakasarap niyang gumawa niyan. Tagparak or buko. O yan, si Noyo, may kataan na. Magaling maggunaw. Yeah, si Noy, magaling maggunaw. Si Noy, magaling maggunaw. Yan. Tagparak. Oh. Yan. Hindi, magayon yun na mura na ang mga supulot to. Oh, ano yan? Nakalaway na kaya pa di? Tanan mo nga eh. Nakalaway na din kaya pa di? Nailawas na yung ano niya pagalaway. Oo. Ano kaya na yan? Pulon pala ng ano, kulap. Oo, basog-basog. Kadakot kinaon na daon. Di ba talaga eh? Ano rin mga kukulitin ko naman si pamangkin ni Paring Emer. Si Nani. So mga ano niya duman, tinatagong mga palaka. Pero ba Noy? Suka pa? Yan, isa pang suka. Yan, buo suka. Yan, binuhusan ni Noy ng suka. Yan. Bumus ulit. Yan. Kadakol. Yan eh. Sarong kilo man. Linigo na, linis na. How to make buko. O, Nina. How to cook Gire-risa. tagparak. Yan, bali slice na po yan. Mati-mati rin mga gusto yung video. Hindi ko ang patigal. Payaw pa man padiging si mga gamit upan luto. Ano? Mga kutsilyo-kutsilyo. Dali una sana yan. Yan. Slice na yan. Sus. Slice ng maliliit. Slice ng maliliit.
cut by ano, strip. Bites. Yan. Wala sa kaliliit. Parang sing lalaki lang ng pang ano, ginagawang pang igado. Yan, ganyan lang po siya kaliliit, oh. Medyo madilim lang kasi yung ano namin. Hideout, pwesto. Yan. Pero sa labas maliwanag. Ito na yung so. Ayos ay. Mayo na bagang parong pa di. Kayo na masira mo na yan. Sarap na yan. Super lang. Ano? Yung gata oh. Ayan na. Yung gata. At yung gin. Ayan. Ayaw sili oh. May kasamang helmet yung sili at saka ano, ginger. Oh. Isa sa anong menu? Stabilizer yan Noy. Yan. Sige lang Noy. Diyan mo lang. Nandumog na yung plastic lang. Oh, sige lang. No, maman ano yan. Ano? Harap lang kami ni SM. SM City Legazpi. Kaso maulan dito. Ayan oh. Ayan po. Ang ganda ng Legazpi. Yan. Hop! Andito pala si Ate Aba oh. Yan. Gumagawa kami ng ano, exotic food. Yan. Bawang garlic. Po. Ayan po, nilalagay na ni parang Ember yung ano, garlic. Ginigisa niya na yung mga sangkap. Ayan. Sinunod niya na yung sibuyas. Susunod niya na din yung bawang. Ayan, mga kajologs. Ganyan lang po ang paggigisa ng ano, mga sangkap para mas mabango, mas masarap, mawala yung amoy ng atol. Ayan mga kajologs. Sunod nyo na yung garlic. Luya pala, luya, ginger. Ayan mga kajologs. Oh. Ayan. Ayan. Mabagong na mga kajologs. Ayan po. Galing na nagluluto namin. Napakasarap nyo mga kajologs magluto. Yun, may pinya kami, may gin pa. Ayan, meron pa pala kami dinugo ang pulutan. Ayan. Madali lang po pagluto nyan. Pero mas masarap talaga si paring Ember pagluto po ng ganyan mga exotic. Ayan po, bali binubuhos nyo na yung na-slice na buko or atol or pagparak. Ayan po. Amoy na po yung bango nya nung ano, luya. Ang bango, mga kajologs. Ayan po. Sarap talaga po niyan, mga kajologs. Pag medyo nagmamantika na po siya, lalagyan na po siya ng ano, gata. Yung isang gata, yung pinakaunang gata. Ayan. Tapos papamantikain po ulit siya sa gata. Sa lagyan ng sili, mas maanghang, mas masarap. Mga kajologs. Ano po? Mga kajologs, lagyan ng paminta. Yan, maraming paminta. Yan, hindi pa rin tumitigil yung ulan mga kajologs. Kanina pa umuulan, simula pa alas 2 ng tanghali, hapon dito sa Legazpi. Hindi pa rin po tumitila yung ulan. Napakalakas talaga. Halos 3 araw na din kasi po dito mga kajologs umuulan. Ayan po. Medyo nagmamantika na po yung sinasangkot sa ni parang Ember na pagparak, buko, or atol. Yan po. Mabango na po yan mga kajologs. Ang sarap na po yan. Kunting minuto na lang, ibabawas na po yung gata. Yan. Dapat kasi ganyan mga kajologs kapag nagluluto ng mga ganyan na parang exotic, mas maganda kasi po na gisang-gisa po siya. Yan po, binuhusan ni parang Ember konting soy sauce para mas lalong manuot yung lasa ng ano, meat. Yan, konting asin. Yan po.
para mas masarap. Yan po, bubuhos na yung ating gata, yung coconut milk. Ang sekretong pangpasarap po dyan. Yan. Sarap po niya mga kajologs, promise po. Talaga. Yan. Tingnan nyo naman yung lutoan namin, nakabutin lang kami. Ang cute, napakaliit. Bali yan kasi mga ginagamit namin kapag minsan nag-ano kami. Lumalabas or nagkakamping-kamping naman kapag mayroon time. Yan po. Yan, may isa pang ano, ilalagay si paring Emer, ano kaya ilalagay niyang yan. Hindi, ang cute talaga ng lutoan ni Nonoy, oh. Nakabutin lang siya, ang cute. Yan. Gata pa rin to, purong gata. Ang sarap niyan. Talagang mas lalong bugmamantika yung niluluto ni parang Emer na tagparak. Yan po. Sus. Yan, kunting minuto na lang. Ilalagay na yung sili. Isang sekreto pang pampalasa dito sa Bicol. Hindi kasi mas masarap yung mga kajulog sa pag ano, walang sili. Dapat kasi kargadong sili, mas marami, mas masarap. Yan po, pagkaganyan kasi po, dito sa Bicol mahilig kami sa sili. Yan, halos lahat ng niluluto namin, nilalagay namin ng sili, basta gata. Simpleng gulay lang, may sili. Yan po, gabi na. Hindi pa rin po tumitila yung ulan. Yan, lakas na lakas pa rin po ng ulan. Ayun si ate, pasilip-silip. Ano kaya daw ang pinagkakaabala ng mga pugi dito sa kabilang ito. Yan po. Ayan na. Final. Sili. Yan. Siling haba. Wala kasi kaming nakuhang ano, siling labuyo. Hindi na kasi ako lumabas. Hindi na ako naghanap kasi napakalakas ng ulan ng mga kajologs. Hindi, wala din kasi akong raincoat. Kaya nagtsaga na kami dyan sa ganyang sili. Pero may anghang naman po yan kahit pa paano. Kunting anghang na mayroon naman po yan. Ano, final touch na po yan ni parang Emer. Pwede na magsimula. Ipagpapatuloy na ang aming session. Ano, bango na. Sarap na yan. Exotic food ang pulutan namin ngayon. Atol. Buko. O tagparak. Hindi ko alam kasi ang mga tawag niyan. Basta yun lang po ang alam ko. Ang mga tawag niyan, atol, tagparak, buko. Hindi ko alam sa iba. O ayan na po. Simula na kami. Kunting picture-picture muna. Kunting video-video. Simula na ng session. Yan. Yan. Tigi-isa na din kami tinidor. Yan po. Sarap talaga nito mga kajulog, promise. Napakasarap talaga po niyan. Yan. Buko. Yan. Uhusgahan na ni parang Emer yung luto niya. Panalo. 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 Panalo talaga. Sarap niyan. Ayos, ayos, ayos. Ayos talaga.